Hey guys, it's me again, Tops, and welcome to my channel. So, kamusta po kayong lahat, guys? So, ayan, nakapag-ayos na ako, di ba? So, ito yung pangbahay na makeup ko, honestly. Ano lang to, pulbo lang to, tsaka lip tint, swear. So, in this video, guys, mag-unboxing po tayo because I got a package from Baby Angel Cosmetics. So, ayan. And guys, I would like to take this opportunity to say thank you to Baby Angel Cosmetics for, you know, sending these products. Ginawa po nila ako na isa sa mga ambassadors nila. So, thank you so much. I'm so blessed. Sir, thank you so much. So, ayun, mag-unboxing tayo. So, nagpadala sila ng product sa akin. Medyo may twist tong unboxing na to kasi hindi lang siya basta box. Kada product, bago mo siya buksan, meron akong question na kailangan mo nang sagutin. Basahin muna natin yung message. So, hi Topsy, we are very excited and looking forward for you to try our products and be part of the growing number of users that have experienced the Be Natural with Baby Angel Cosmetics. Thank you for your kindness and we are looking forward to work with you again in the near future as our Baby Angels ambassador are on its state and it's developing new products. Thank you and God bless. Kind regards, your Baby Angels family. Buksan na natin siya, guys, kasi na-excite na rin ako kung makita yung mga products sa loob. And kung ano yung mga questions dito, grabe. Maliloka ba tayo? Tignan natin. So, let's do this. So, let's see. Pakk! O, diba? Taray, diba? Super, A for effort. May mga questions kada box. Kailangan muna nating sagutin yung mga tanong dito, guys. So, ito yung question number 1. So, nagulat ako sa tanong niya. Number 1 pala. Do you hope to get famous one day? Paano ko masasagutin to? Siguro hindi naman para sa akin hindi yung totally famous talaga na as in famous. Kumbaga masaya na ako na may nakaka-appreciate ng mga craft ko, especially dito nga sa YouTube. Sana mas marami pang makanood. I mean, mas marami pang maka-appreciate. Hindi lang naman ako, pati mga fellow YouTubers natin. Kasi I know, isa lang din naman yung ini-aim natin. Pero ayun na nga, nasagot ko ba yung tanong? Basta hindi totally famous. Quite lang, mga ganun. Only God knows kung ano yung mangyayari. So, ang laman ng box number 1 ay Pakk. Oh. So, ayan siya, guys. So, pang travel. O, diba? Ang cute. Ang liit. Question number 2. Ito na. Have you ever been on TV? Yes po. Sa mga nakakaalala po dyan, diba, sumali ako ng Smart Launchpad. And then, isa sa mga, namin, na-expose kami sa ibang mga shows. And then, diba, nabalita nga siya. So, napanood kami sa TV. And then, I remember, napalabas kami sa, ETC, kung alam niyo yun. Ako hindi ko napanood yung ibang mga friend ko lang yung nakakita. And then, yung Signal TV. And then, yung Mix, kasi nag-host ako doon. Hindi man totally host. Kumbaga, may pinopromote kami and then, in-invite. So, ayun, yun yung mga naalala kong exposure ko sa TV. But sa YouTube, guys, marami na akong beses na feature sa iba't ibang channel. Especially sa Smart nga, ginawa nila kami ng show. Sa mga hindi pa po nakakapanood, yun yung Smart Launchpad Showdown. So, ayan yung link sa mga gusto pa pong makanood. So, kasama ko po dyan si MJ. So, naggawa kami ng mga challenge. So, panoorin nyo po. Mag-e-enjoy kayo, swear. So, ito yung laman niya, guys. So, ayan. So, this is guys, brow pomade. O, diba? So, magagamit natin to sa mga kilay-kilay natin. Nakakatuwa tong unboxing na to, guys. Bonggang-bongga yung mga patwist nila. Nakakadalawang question na tayo. So, let's proceed to question number 3. 3. Would you consider yourself romantic? Hindi ko alam. Tanong nyo sa wala. Sabi ng mga friend ko, daw ako, hopeless romantic daw ako. Yun yung sabi nila. So, ito na, guys. Sagot natin yung product. So, this is lip tint, guys. And guess what? Ang name ng shade niya is Topsy. Oh my God. So, ayun, may shade tayo, guys. Isa po ako sa binigyan nila ng shade. I mean, yung name ko, ginawa nilang color ng shade. Tama ba? Basta yun. I'm so excited to use this.
OA mo na. 5 questions to, guys. So, nakakatatlo na tayo. So, let's proceed to question number 4. So, ang question dito, guys, is can you touch your nose with your tongue? Ayaw! Hindi abot. May ibang naaabot yung dila ko. Wow, another pangkilay. So, kahadeskat. So, wow, squeskat yung model dito. Ang taray naman. So, ito na, last question na to, guys. If your personality is an animal, what animal are you? Anong hayop ako? Hayop? Wait, anong klaseng hayop? Ang alam ko lang kasi hayop ako sa ganda. Hindi ko din naman sabihin nga, alam ko lang hayop ako sa ganda. Hayop sa ganda pa. Diba? Hello? May pa-message muna pagka-open ko. So, bago natin i-reveal yung product, so basahin muna natin yung message. Maraming salamat sa masayang larong ito. Naway napasaya ka namin, lalo na ang iyong manonood. Naniniwala ang Baby Angels family sa iyong abilidad, lalo na sa iyong pag-vlog. Kahit anumang pagsubok ang dumating sa'yo, maging matatag ka lang. Kaya mo yan, nandito kami para sa'yo. Nagmamahal Baby Angels family. So, ang taray. So, nakabubble wrap pa siya, guys. Pabango! And guess what, guys? May name ko pa. Inspired by touch of pink Lacoste. Wow. Ala, ang bango. Barbie. Bagay siya sa sa pengkay ko ngayon. Ang sweet. So, yun guys, nabuksan natin lahat and nasagot natin lahat ng mga questions. Thank you so much. Napaka-unique nitong unboxing na to. So guys, abangan nyo po sa next video ko. Gagawa ko ng review about these products. Itong mga products ng Baby Angels na sinend sa akin. So, to know more about Baby Angels Cosmetics products, you can visit their Facebook page, Baby Angels Cosmetics Shop. So, pakicheck na lang yung link sa aking description box, guys. Marami pa silang ino-offer na products. So, pakicheck na lang doon. And of course, don't forget to like their page. So, that's all for this video. I hope you really like it by hitting the thumbs up button. And kung gusto nyo pong ma-update dito sa aking channel, wag nyo pong kalimutang i-click ang bell icon dyan sa baba para ma-notify po kayo pag meron akong bagong videos. And of course, don't forget to put a comment, share this video, and subscribe to this channel and to my second channel, which is the TopsyHolicVLOGS. So, yun lamang po guys. Thank you so much. I love you all. I can't lie, memorize, but now I'm so happy, I can't lie.